Kumusta po kayo mga ginigiliw kong tagapakinig? Muli po ay narito tayo para sa isa na namang kwento ng kababalaghan. At tulad po ng dati ay hangad ko pong lagi na sana'y abutan po kayo ng pagtatanghal na ito na nasa mabuti pong kalagayan, ligtas sa anumang uri ng kapamakan at karamdaman. Magandang gabi po sa iyo, Sir PB. Ako po si Arlene. Isa rin sa masugid niyong taga-subaybay. Nais ko sanang ibahagi sa inyo yung naranasan ko noong ako po ay nag-aaral pa. Nangyari po ito noong dekada 90 na kung saan yung lugar namin noon ay hindi pa progresibo katulad ngayon. Ang mga daan nga po noon sa amin ay hindi pa sementado at masasabi kong napakahirap po ng paraan ng aming pamumuhay. Kaya tuwing may pagkakataon para kumita ay talagang sinusunggaban po talaga naming magkapatid para makatulong sa aming mga magulang. Minsan ay nalaman naming magpapatrabaho yung isa naming kababaryo sa kanilang bukid. Kung kaya, kahit may pasok ay lumiban po kami ng ate ko upang makapagtrabaho. Natatandaan kong ang bayad lang sa amin noon ay 50 pesos bawat araw. Pero amin pa rin iyong pinagtsatsagaan. At nakakamenos pa kami sa konsumo sa bawat araw na kami ay nagtatrabaho. Pagkat sagot nila ang pagkain. Minsan, nang papauwi na kami, ay mayroon kaming nakasalubong na isang lalaki. Ang una kaagad naming napansin na magkapatid ay hindi ito taga roon. Pagkat noon lang namin siya nakita. At nakatungo lamang ito na nang mapatapat sa amin ay dire-diretso lang at hindi man lang bumati. Wala siyang imik na nilampasan kami. Nagpatuloy lang din naman kami sa paglalakad ng ate ko. Pero medyo nagkatawanan kaming dalawa dahil nga sa nawirduhan kami doon sa lalaki. Makaraan ang ilang minuto sa patuloy naming paglalakad ay naramdaman na naming parang may sumusunod sa amin. Pero sa tuwing mapapahinto kami at lilingunin iyon ay wala namang kaming nakikita. At nawawala din yung mga pagkaluskos. Nung mga oras pa namang iyon ay papadilim na. Kung kaya, medyo kinabahan kami kapwa ng ate ko. Dahil doon ay nagmadali kaming dalawa. Na kung kanina ay nag-uusap pa kami at nagkukwentuhan habang naglalakad. Nung mga sandaling iyon ay kapwa kami tahimik at nagmamadali. Nang malapit na kami sa bahay at abot tanaw na namin iyon, ay may narinig kaming bigla na lang may lumipad na nang mapatingala kaming pareho ay wala namang kaming nakita. Malakas yung tunog noon na masasabi mo talagang hindi pangkaraniwan ang laki. Dahil doon ay tumakbo na kami ni ate. At pagpasok namin ng bahay ay agad naming sinabi kanila nanay yung aming naramdaman. Lumabas si tatay at kanyang sinilip kung mayroon bang naroon. Ngunit wala siyang nakita. Kinagabihan
nung kapareho ding araw, nang matutulog na kami, ay nag-umpisa na kaming makarinig ng mga huning noon lang namin narinig sa tanang buhay namin. Kakaiba yung tunog na iyon kesa sa mga karaniwang naririnig namin tuwing gabi na nililika ng iba't ibang mga insekto tulad ng kuliglig. Ngunit ang isa pang pinagtataka namin nang magsimulang humuni iyon ay nawala naman at tumahimik ang mga kuliglig. Nang paniniwala ng maraming tao sa aming lugar, lalo na ng matatanda, kapag biglang tumahimik ang mga ito sa kalagitnaan ng kanilang paghuni, ay mayroon umanong aswang. Kung kaya, nakaramdam talaga kami ng matinding takot ng ate ko. At lalong tumibay yung masamang hinala namin na mayroon ngang aswang nang bigla na lang umalulong yung aming alagang aso. Na isa pang indikasyong mayroon talagang masamang elemento na nasa paligid. Tumahimik kami ng ate ko at nakiramdam. Napansin naming tanging kami na lang dalawa ang gising. Mahimbing nang natutulog yung aming mga kapatid, maging ang aming mga magulang ay hindi na rin namin naririnig. Nakakakilabot yung ginagawang pag-alulong ng alaga naming aso. Nakakapanindig balahibo iyon. Hanggang sa narinig naming biglang sumigaw ng malakas ang nanay namin sa kabilang kwarto. At naramdaman naming sila ay nagkagulo. Kasabay din noon ay narinig din namin yung malakas na pagkaluskos sa aming bubungan. Kaya napatayo kami ni ate at agad na tinungo yung kanilang silid. Pagpasok namin doon ay nakita kaagad namin yung nagkalat na dugo sa sahig. At kitang-kita ko na mayroon dong kapirasong laman na nakahalo sa mga dugong nagkalat. May bahid din ng dugo yung sanggot ng tatay namin. Ang sanggot ay ginagamit niya sa pagdalisay ng kanyang tuba, pagkat isa siyang mananggete. Ang korte nito ay nakakalin tulad ng karet, ngunit mas malapad nga lang ito. Napansin ko rin na may sugat yung kanang palad ni tatay, at iyon ay patuloy pang nagdurugo. Pero sabi ni nanay, yung dugong nagkalat sa sahig ay hindi nagmula kay tatay, kundi doon sa kanyang pinutol na laman, na hindi rin malinaw sa kanila kung bahagi ba iyon ng kung ano. Pagkukwento ni tatay, gising pa pala siya nung mga sandaling iyon at nakikiramdam lang rin. Pagkat kinutuban rin siya ng hindi maganda, lalo na nang biglang tumigil ang mga kuliglig at umalulong yung aming alagang aso. At nagulat na lang umano siya nang makita yung mahabang laman na iyon. Kung kaya, kanya iyong hinawakan at hiniwa ng sanggot. At nabigla siya ng masugatan, pagkat hindi umano niya inaasahang napakatalim pala noon. Nang sumunod na araw, nang bumalik kami ni ate doon sa aming pinagtatrabahuan, ay muli naming nakita yung lalaking nakasalubong namin nung kami papauwi na nung nagdaan. Tanghali na nung mga sandaling iyon nang makita naming nakasilip siya doon sa may bintana ng bahay. Kung kaya, nalaman naming doon pala ang kanyang destinasyon. At napaisip kami ni ate kung kaano-ano kaya ito nung aming kababaryo.
Kaya habang kumakain ng tanghalian ay hindi naming maiwasang magtanong sa aming mga kasamang nagtatrabaho din doon. Sabi nung isang naroon, pamangkin daw ito ni Mang Ilo at nagbabakasyon. Sila Mang Ilo ang may-ari ng lupa at siyang nagpapatrabaho noong mga sandaling iyon. Nang nagpapahinga na kami pagkatapos na kumain, ay lumapit sa amin si Mang Ilo at nakipagkwentuhan. Kaya muli naming itinanong sa kanya kung kaano-ano niya yung lalaki at kinumpirma naman nito na iyon ay kanyang pamangkin at nagbabakasyon sa kanila. Dagdag na kwento pa niya, nagtataka nga raw siya sa kanyang pamangkin kung bakit simula kaninang umaga ay hindi na nila ito makausap pa. At tanging tangulang at iling ang itinutugon sa kanila. Kaya napasagot naman ako at sinabing baka tahimik lang talaga ang kanilang pamangkin. At akin pang ang ikinuwento na amin itong nakasalubong kahapon at hindi talaga umimik. Muling nagsalita si Mang Ilo at sinabing hindi raw. Ibang-iba umano kumpara nang dumating ito kahapon, na kanila pa naman daw itong nakakausap. At kapag kakilala naman daw nito ay palakwento ang kanyang pamangkin. E nung mga oras daw na iyon ay halos ayaw na umanong ibuka ang kanyang mga labi. Dahil sa sinabing iyon ni Mang Ilo ay nagtayuan yung mga balahibo ko sa katawan. At biglang sumagi sa isipan ko yung nangyari dun sa amin nung nagdaang gabi. Pero nanatili lang akong tahimik. Maging si ate ay hindi nagbanggit ng anuman tungkol doon. Nagkatinginan lang kami. Ngunit makahulugan yung aming mga tingin sa isa't isa. At tila nagkakaunawang kaming dalawa. Kinahapunan nang pauwi na kami ni ate ay di sinasadyang napasulyap akong muli doon sa may bintana. At nakita ko yung lalaki na matalim na nakatingin sa amin ng ate ko. Ngunit nang mapansin niya ako, ay agad din niyang pinawi ang pagkakatitig sa amin at pumasok na sa loob. Biglang bumilis yung pagtibok ng puso ko. Kinabahan talaga ako nung mga oras na iyon. Kaya napahawak ako sa kamay ni ate at niyaya ko na siya. Pagdating namin sa bahay ay ikinuwento namin kanila nanay yung aming natuklasan. Sinabi namin sa kanila yung mga ipinahayag ni Mang Ilo. Kung kaya, nagkaroon ng konklusyon si tatay na baka dila yung kanyang naputol at yung pamangkin ni Mang Ilo ang aswang na siyang bumisita at nagtangka sa amin. Pumunta si tatay sa may kusina at mayroon itong kinuha. Pagbalik niya ay may dala na itong garapon. Kanya palang inilagay doon yung kapirasong laman na kanyang naputol. Ngunit nang tingnan namin iyon ay nagtaka kami kung bakit naging kapirasong sanga na lamang iyon. Kinagabihan nang magpapahinga na kami ay sinabihan kami ni tatay na siya na ang bahalang magbantay at matulog na raw kami. Ngunit kahit anong pilit ko ay hindi ako dalawin ng antok. Luba talaga akong nag-alala. Naisip ko kasi na baka bumalik iyon at gumante. Lalo pa nga at napurnada yung kanyang plano. Na bukod doon ay naputulan pa ito ng kanyang dila. Lumipas ang buong magdamag, ngunit wala kaming naramdamang anumang kakaiba. Hanggang sa marinig na lang naming tumilaok yung mga manok. At di nagtagal ay sumilip na ang liwanag sa loob ng bahay namin. Mabilis na lumipas ang mga araw. Hindi na rin kami pinabalik pa ng aming mga magulang doon kanila Mang Ilo
upang magtrabaho. Hanggang sa kumalat ang balita tungkol sa sunod-sunod na pagkakakunan ng mga kababaihan sa aming lugar. Kung kaya nagtaka kami kung bakit nangyari iyon. Dahil malaki ang aming paniniwala na hindi na iyon magagawa pa ng pamangkin ni Mang Ilo, maliban na lang kung may kakayahan pa itong patubuin ang kanyang dila. Kalaunan ay naging malinaw na rin sa amin ang lahat. Pagkat may isa kaming kababaryo na nakakita kay Mang Ilo na umaali-aligid sa isang bahay ng 10 oras ng gabi. At hindi lamang siya, maging ang panganay na anak nitong lalaki ay naaktuhan mismo na nasa bubungan ng bahay ng isa naming kanayon. Hanggang sa tuluyan na silang lumayas sa aming lugar, dala na rin ng matinding kahihiyan. Ngunit hindi sila nagawang mapagbayad sa mga kasalanan at kasamaang kanilang nagawa, pagkat hindi naman iyon mapatunayan sa korte, dahil hindi naman pinaniniwalaan ang mga ganong bagay pagdating sa hukuman. Nang paniniwala namin, malamang ay hinawaan ng buong mag-anak ni Mang Ilo ng kanyang pamangkin. Iyon na marahil siguro ang naisip niyang paraan upang makapagiganti. Nang gagawa na noon para sa kanya ay ang pamilya ni Mang Ilo. At dito po nagtatapos ang kwentong itinampok natin para sa araw na ito. Muli, sana po ay inyong nagustuhan at naway patuloy niyo pang subaybayan ang mga susunod pa po nating kwento dito lamang sa Mga Totoong Kwento ng Kababalagan. Maraming salamat po at hanggang sa muli.